Ayan, good morning guys. Ngayon, matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload ng ating video. And for today's video, magra-ride tayo kasama birthday boy na nag-birthday kahapon, kaya sabi niya gusto niya daw mag-ride para sa kanyang caravan. Kaya shoutout po kay Sir Rodet. Happy birthday po, sir. Shoutout din po pala sa first time kong makasama na si Ma'am Irene, yung nasa likod ko siya. And shoutout din po kay Ma'am Rosalie. Yan, Ma'am Rosalie, congrats po sa magiging bagong baby niyo po. Dahil oras na tayo nakalis sa bahay, inabutan na rin tayo ng init. Yan. Hali, kakaano lang ng araw ngayon. Ngayon, ang destination natin ay punta tayo sa Tara Falls sa Porac, Pampanga, sa no entrance. Ito line na naman doon, yung kanan papuntang Betis, kaliwa papuntang Bacolod. Opo, kasama ko sa vlog. Shoutout niyo po siya na si Ma'am Bas. Hi, Ma'am Bas! Sayang, kagad ka na buntis! I love you, Ma'am Bas! Sana kasama ka dito! Tatay na. Madami yata tayo. Sir, hi ka naman. Okay. Rail. Oh shit. Balik ako sa'yo. Malayo pa ba tayo? Pero halos ganyan. Actually may daan naman po talaga din. Okay ka lang, ate? Si sir kaya nasan na?
Saka na, ma'am. Guys, malapit na kami sa ating destination, Nadara Falls. So, na-disoras kami na kakarating kasi may nasiraan. Kaya, so, tsaka yung iba, ang kasama natin, nagtutulak. Kasi, tignan nyo naman yung daan, guys. Budol sa nakarbi. Yan. Pero tayo, MTV. Kaso, walang fork. Hindi gumagana. Kaya masakit sa kamay. Pero ayoko rin magtulak naman. So ayan, update ko kayo pag malapit kami. Isang akyatan na lang naman to. Silipad muna kayo para kumain naman si Sir. Vlogger oh. Vlog. Bakit muna ito? Dapat yung vlogger kaya pakita sa da vlogger. TikTok. Dito lang ako din. Tidak, no, las pag. 2 hours later. Few moments later. Post me pa. May binidyo na kali kasanting na. Ride safe, Lodi. Lodi, ride safe. Ano yung? Go, Ana, go. Go. Lay, bigyan mo sila ng tip. Ang ganda ng picture mo. Ay, no, may baka mo. Lay, solid. Ang ganda ng video mo. Meme, solid yung video mo. Video mo lang yan. Oh? Ang Instagram. Puta, thanks to me. One eternity. Sir, okay ka lang, sir? Sir. Sana sinabi nyo kami yung paakit doon, nakaupo kayo doon, sana umakit na. Sir! Buko muna kayo, sir. Ma'am, okay ka lang? Ma'am! Oh, ba't naman ganyan ka mapagod, ma'am?